mga idol. Yan, magandang tanghali. Lunch na naman mga idol, lunch time. So ang ulam natin ay munggo na may bunga ng talong, may pusang saging mga idol. At ano tong dahon na to? May pinitas si tatang kanina na kangkong eh. Tapos yung sahog pa niya idol, itong tinapa. Tinapa sa Cagayan mga idol. Iba yung tinapa na parang fish mga idol. Yan, ganyan po yung tinapa dito sa probinsya. So pinili ko yung kanin na may tutong mga idol kasi masarap to. At pinalamigan ko na rin para makapagkamay din tayo. Yan. Sana maano na. Sana ano ba yan? Sana hindi na mainit. So banatan na natin mga idol. Yan. Magandang araw po sa mga viewers natin. Okay. Nandito tayo sa silong ng Santol mga idol. Ito yung kanin natin mga idol oh. So, kain po kain. Yan. Munggo mga idol, munggo. Yan. So may sahog na puso ng saging. Ito mga idol oh. Puso ng saging, saka yung bulong natin bro, kalunay. Ay, kalunay mga idol. Wild spinach pala. Ayan. Ba yan? May mga nagliliparan. Yeah! Kain po, kain, kain. Tara, kain. Ayan. Kain po, kain. Malamig na ba? Malamig na mga idol. Lapit tayo sa kan. You know. Yan. Kitang kita yung kapugian natin. Kain pa. Sili. Kain po tayo, sabay po kayo. Yan, puso ng saging mga idol. Sarap. Yung munggo mga idol hindi masyadong tuyo pero saktong-sakto lang talaga yung ano, lapot niya. Yan o. Manghang. Sarap. Ay, sinisinok na agad ako. Sarap. Ayan na. Nakaramdam na ng anghang mga idol kapag sinisinik ko na. Pero mamaya pag nawala yan, wala nang talabing sili. Kain pa tayo. Sarap. Mukhang kulang tong gabundok na kanin natin mga idol. Kain-kain po. Sige pa. Talaga naman masarap. Yan. Ang haba ng dahon ah. Ang haba. Ito yung tinapa mga idol oh. Yan. Bango pagka ito yung ginamit na sahog tapos pagka ginigisa mo mga idol, bango. Talong. Yan, live mukbang po tayo mga idol, walang cut-cut to. Tulad nung nakaraan na kumain tayo sa ilalim ng tulay mga idol, ulam natin is yung miki-miki
Saka yung KFC mga idol, yung Ginseng Fried Chicken. Yan, kasama natin si Kuya Gay Lusak. So ngayon naman, munggo naman mga idol. May sari-saring gulay. So kamay-kamay lang tayo. Solid. Mukhang mapaparami tayo mga idol. Ito, sili pa. Sarap. Shout out po sa mahilig sa mga munggo mga idol. Yan. Dito sa probinsya, nataon lang na Friday kasi ngayon. Nagluto sila na nanang ng munggo. Sa Manila kasi mga idol, nandun ako, nagkatrabaho. Every Friday, halos yung araw na pagluluto lang nila ng munggo. Pero pag kaming mga Ilocano mga idol, kahit araw-araw yan, walang pinipiling araw. Yan, kung kailan maisipang magmunggo, yun. Lalo kung umuulan yung panahon mga idol. Solid. Sarap. Siling labuyo mga idol, oh. Daming ibon sa paligid mga idol, saka mga manok. Yan, kain po. Babusog naman tayo nito. Sarap. Kain po, kain. Yan, munggo lang po yung ulam natin. Sarap. Ito mga idol. Yan. Puso ng saging mga idol. Wild spinach. Or kalunay sa amin mga idol. Kalunay sa Ilocano. Yan. Yung malalaki po to, hindi po to yung tumutubo sa mga maisan. Yung isa po. Yan. Tapos, puso ng saging at bunga ng talong. Shoo! Ang layo ng pagkukuhanan ko ng kanin na. Yan. Sa labas kasi tayo ng bahay mga idol. Yan yung bahay natin. Ito. Kalunay. The best. Labuyo mga idol. Sarap. Sarap talaga. Ay po kay Chano, ano yan? Gata, Munggo Friday. Po, munggo po yung ulam natin na hindi ginataan. Sa mga Ilocano po, hindi po masyado sa sa gata-gata. Yan. Nataon lang po na Friday ngayon. Yan, pero nung nakaraan, munggo ba yung inulam namin? Buto ng sitaw mga idol. Hindi po sinusunod yung Munggo Friday dito sa mga taga-Cagayan mga idol, mga Ilocano. Kahit araw-araw mga idol, munggo basta may stock. Yan, sahog po, tinapa. Sarap. Sarap mga idol. Boom. Sarap. Nagpapawisan ako mga idol, oh. Yan. Dahil konti na lang mga idol. Sa
Papasok ako sa bahay para kumuha ng kanin at ulam. Yan. Kalma lang kayo dyan mga idol. Pero pwede pa lalagyan ng puso ng saging. Opo, masarap po. Puso ng saging mga idol. Masarap. Dati na natin itong ginagawa. Kahit sa buto ng sitaw mga idol. Yan, kahit sa bitwelas pwede mga idol. So naubos na yung ano natin, ulam saka kanin. Kuha lang ko sa lab mga idol. Yan, panoorin nyo muna si Gara. Yan, yung motor ko. Yay! Bro, pakita ka pa rin bro. Bro. Hello, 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 hello. Ito mga idol. May munggulit tayo. Yan, kanin. Marami ulit. Yan. So, syempre, banatan na natin mga idol. You know. Yan mga idol. Puso ng saging para makita nyo. Yan, di ba? Tinatanggal lang yung parang palito sa loob mga idol. Yan, ito. Tapos talong. Tapos syempre sili mga idol. Banatan na natin to. Yan. Wala nang cut-cut mga idol. Live na to. Kain po. Yan. O nga pala sa mga hindi pa nakakilala sa atin, tayo si Boy Tapyas mga idol. Yan, hindi po tayo si Boy Tapang, hindi rin kasing tapang mga idol. Yung kinakain lang natin is yung mga nakakain lang talaga. Pero kumakain tayo ng exotic foods mga idol. Tulad ng ararawan, kuliglig, palaka, dagang bukid mga idol, kumakain din tayo ng. Madalas, hindi na pala. Isda pala yun. Isda, hindi exotic food yun. Kain po, kain. Kakamay tayo mga idol. Sibuyas. Manghang yung sili. Nagimasin, sabi niya. Sir, tsaka nung bata. Nagimas na talaga. Ang anghang mga idol. Ang anghang nung isang yun ah. Kain po, kain. Magandang langhali po sa ating lahat. Munggo. Munggo number 1. Sarap. Sarap talaga. Bakit Boy Tapyas, tinatapyasan mo? Yan, pansinin niyo po yung ilong natin mga idol. Yan, para
para masagot. May tapyas kasi yan mga idol yan. Pero dating hindi yan ganyan mga idol. Taong 2019 mga idol, mag-New Year. Yan. Sobrang ano natin, kalasingan natin. Yun. Sumubsob tayo. Tapyasan. Buti naayos pa mga idol. Yan. Pero ayos lang yan. Malaga, hindi na tayo ganun. Dala na tayo. Log. Sarap. Sarap talaga pag munggo mga idol. Yan. Dami natin makakain. Aligo na ako sa pawis mga idol. Ayos lang yan. Ayos lang. Talaga naman. Sinisipon na tayo. Wow. Mainit na. Mainit pa yung sili mga idol. Panalo. Panalo. Yan ang mukbang mga idol. Walang kat-kat. Walang daya. Sarap. Ang init mga idol, kaya nasa silong tayo ng santol. Santol at kamyas. Dami pa. Ayoko na magsili. Gandang araw pa sa ating lahat. Sumisipon na talaga. Grabe yung sili na yan. Spoon. Ayan. Naligo na tayo sa pawis mga idol. Sarap talaga ng munggo. Busog na busog tayo mga idol. Yun yung pawis mga idol. Sarap talaga. Yan, sa mga hindi pa po nanananghalian, kain na po kayo. Magandang araw sa ating lahat. Anong ulam natin? Yan. Tayo munggo lang. Walang iba. Kagabi pala mga idol, ulam namin kabute sa punso mga idol. Dami naming nakita ni Bunso. Bali naglaro lang kami ng basketball. Natanaw ni Bunso sa gilid na may kabute. Yun, kinuha niya. Pumunta din ako sa kabila, meron din, mas marami. Kaya ginawa namin, tinolang kabute mga idol kagabi. May sahog na dahon ng ampalaya. Sarap. Yung saktong-sakto lang yung sabaw mga idol. Sarap talaga ng kabute.
Alam niyo ng mga ano, yung mga kapares nating mga Ilocano, yan. Kahit hindi mga Ilocano, basta panahon ngayon ng kabute mga idol, maraming nagpo-post sa social media na maraming nakukuhang kabute. Yan, iba't ibang uri ng kabute mga idol na nauulam. So nakakita tayo kahapon. Meron din tayong live kaso sa Facebook yon na paghanap natin ng kabute, kaya lang isang piraso mga idol. Sablay. So nabusog tayo. Yan. Init. Yung damit natin mga idol, basa na oh. Yan. Saan basa? Yan, magandang araw po sa mga viewers natin. Yan, tapos na tayong kumain mga idol. Yan, sa susunod ulit na mukbang natin mga idol, mukbang live. Yan, nga pala sa mga hindi nakakilala sa akin, ulitin ko, ako po si Boy Tapias. At gumagawa tayo ng mga videos na pang probinsya mga idol. Mga nagaganap sa ating probinsya Cagayan kasi mga Ilocano kami. At mga content na pangingisda at mga paghanap ng mga exotic foods, pagluluto, kumakain, mga ganun mga idol. Yan, yun yung mga content natin. So check nyo yung ano natin mga idol, yung mga videos natin, baka may mga gustuhan kayo. Yan, lalong lalo na sa mga nagtatanim ng mais. May mga post ako pagtatanim ng mais, nakikipagtanim ako mga idol, nag-aabono ng mais. Yan, nag-harvest ng mais mga idol. At yung mga nagtatanim din ng mga tabako mga idol, lalong lalo na sa mga nagtatanim ng barley. Yan, may mga post po tayo doon. Yan, kung paano tinanim hanggang kung paano anihin yung mga tanim na tabako mga idol. Yan, dati nagbibisikleta din tayo mga idol. Gumagala tayo gamit lang yung mountain bike natin. Yan. Ngayon, may motor na tayo, hindi na tayo nagbibisikleta mga idol. Kasi may sira yung bike natin. So, yung ginagamit natin ngayon mga idol, ito. Yan. Sigaara. Yan, Sigaara. Yung XRM na model 2017 mga idol. So, carb type po siya. Yun, kung gusto nyang i-follow yung or mag-subscribe sa ating isang YouTube channel mga idol, bale nagka-travel po ako, content po natin yan gamit Sigaara. Puntahan nyo po yung YouTube channel mga idol, Next Trip po, NEKSTRIP, Next Trip, NEKSTRIP yun mga idol. Doon ko ina-upload yung mga related sa mga pagmumotor mga idol. Yan, yan po yung motor natin, binili lang natin siya ng second hand mga idol. At hindi tayo kagalingan sa pagmotor, baguhan lang tayo mga idol, kaya lang iba kasi yung saya pagka nagmamotor tayo. So ginawa ko siyang content mga idol. So sana supportan natin. Next Trip po, Next Trip. Yun. So balik tayo sa munggo. Yan, nakadalawang pinggan tayo ng kanin, dalawang malukong. Ngayon nararamdaman natin yung pagkabusog mga idol kasi sabi nila pagka kumain ka ng munggo mas lalo pang mabubusog habang pagdaan ng mga oras mga idol. Talagang mararamdaman mamaya't maya. So hanggang susunod nating vlog mga idol, live mukbang yan. Ewan ko kung saan na naman tayo dadalhin or saan na naman yon. Basta ngayon nasa silong tayo ng Santol mga idol. Yan. Nakaraan doon sa may ilalim ng tulay. Yan. Sa ilalim ng tulay mga idol, makikita nyo yung sa videos natin, doon sa live natin, doon sa dito sa YouTube channel natin. Masaya yun mga idol. Talagang nabusog kami. Sobrang dami ko na namang nakain doon mga idol. Talagang sarap kumain doon sa parteng yon ng tulay. Yan. So, bye-bye muna mga idol. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye. Ayaw mag-exit.